pulus kado sa giyang kaya channel tano darano channel yang kaya kengi wadarangan na aya ngaranian na kapripatan.
segi dina kuramatan di tanta kai beratako rasa serigi dina selaman ditutu kada sain bekenayo nadi upakae ngadena kapepeka kena sembuh ilang depangino guna kada sa uway desadi desa ipendup irano niya na sa lulo tagago sa katunganay na uripayet tanaripatan napakarebatang kadin ni di kang giginawai ikaw basti mo na oray abay sandi galawa napanganin natin mabaw kukadena napasinggan umituba ka supalaw na di ako nakatagan nakasakay katay ganaw na tawa pagkalipan ay ganto man sa diin iripatan iripatan iko'y panalugan ikararano na puro na matagpapamaguman ni iroy mandumaon sa tanasaw salay makanadi malimu-limu dudulo na niyo tawa papakalipan kamayubi karanong punurang puno mano nasabad na sa lamarakan walang wabang sagot So kabasairan nun, sarwa ratigiran sa danggering ida sa lalawaran nun. Salamat sa kayong mantingas nga video o din na kaya pamagangkaon sa ubang kalipati dikning gagyong na subscribe button sa baba ka ang kapakatukaw igiraad na video tan wa mi upload.